nangyari dito sa may Quezon Avenue Tunnel, eastbound lane. Involved ang tatlong motorcycle at isang Manila Water Service truck, no? Narito ngayon, no? Sugatan itong isang babae at yung isang lalaki. Dito nakahiga ngayon itong sugatan na to. At sugatan din yung driver ng dalawang sasakyan. Bali tatlong motorcycle ito. At involved din yung isang Manila Water Service truck na nandun sa may kaliwang bahagi itong eastbound lane, itong Quezon Avenue. Sa ngayon hinihintay na lamang yung ambulansya upang mabigyan ng paunang lunas ang mga sugatan na ito at madala sa pinakamalapit na pagamutan. Nandito naman yung isang nadaanan ito ng isang kagawad ng ating kapulisan at inasikta niya itong mga sugatan dito. Narito na rin yung MMDA traffic enforcer upang mag-assist naman ng daloy ng trapiko dito sa lugar. Kung kaya ito yung daloy ng trapiko dito, bumigat at napakabigat ng daloy ng trapiko. Ayan, no? Ito, sugatan. At ito, nakahiga ngayon dito itong lalaki na nagtamo, no? Ayan, at kinakausap ito ng ating police officer na siyang nakasaksi dito sa pangyayari, no? Ayan, traffic, napaka heavy traffic sa mga oras na to. Okay, ayan, ito pa yung motorcycle dito. Ayan, napakabigat na ng daloy ng trapiko sa mga oras na to, no? Nandito si Police Officer Suela na siyang nag-a-assist dito ng mga sugatan, no? Police Officer Suela. Ayan, yung ginagawang Kuya, yung susi mo, may susi ka na ito. Ito? Police Suela Junior, PNP officer na dito at siya nag-a-assist sa mga sugatan dito. Okay ka lang, kuya? Okay ka lang? Okay na, okay, boss. Okay. Ito lang, tsaka yung kaliwang pa ako lang. Okay, huwag mo igagalaw, ha? Tira. Gawin natin. Lalagyan natin ng ano yan. Para hindi ka. Ayan, sandal mo lang. Sandal mo lang. Sandal mo. Ayan. Okay. Nandito na rin yung MMDA traffic enforcer, si Bungay. Ayan. Sir. Sir Suela. Nadaanan nyo po ba to? Oo, nadaanan nyo. Okay. Bilang concern. Bilang concern, tinulungan nyo sila para Nasislan okay pag yung traffic. Opo. Maraming salamat po sa Radyo 5 po, Taxi Squad, si Mr. Christopher De Los Santos. Opo, maraming salamat. Ayan yung aksidente nangyari dito, no? At ngayon, nandito na, inayos na. Nandito na ang MMDA at hinihintay na lamang yung ambulansya sa mga oras na to. Ito, ayan. Ito naman yung sugatan ng babae, no? Wala namang grabe, no? Pero ang malalang may damage lang na sugat ay yung isang motorcycle rider dito.